Ano yan? Yan. The most awaited delivery. Gana nga ta? It costs only 647. But the actual price, it's 800 plus. Gumamit ako ng Shopee coins, naka-less ng 200 pesos. Balot na balot. Wow, happy birthday, dear! That's my birthday gift. Ooh, actually, that's my birthday gift for him. Pero siya ang nagbayad. Hello guys, it's me again, Hazel Dogs, ang Shopee-holic na vlogger ko no ng Davao. So today's another unboxing na naman ang ating gagawin. And with me is my husband, Jomar. So ngayon hindi ako ang mag-a-unbox kundi ang aking asawa. Ayan, matagal na niyang hinihintay yan kasi nga before may ganyan na siya na, anong tawag dyan, dear? Diving goggles. So, may ganyan na siya, but yung una niyang diving goggles ay nasira. Kasi nga, dahil sa katangahan. Kasi nag-dive siya sa falls. Tapos alam naman niya na tempered glass yung diving goggles niya. Ayun, basag, warak talaga. Ngayon, umorder kami ulit ng bago at ngayon siya na ang mag-a-unbox. Many minutes later. Ang pag-unbox. Go, dear. Yan, excited siya niyan masyado. At nakakatawa pa kasi kaninang noon, dapat may deliver yan dito. Pero nga, dahil sa may ginagawa pa ako, hindi ko agad nasagot yung driver, yung delivery guy. Kaya gabi na ito na i-deliver sa amin. Ngayon lang. So, ano yan, dear? Ito yung mouthpiece niya. Okay. So, yung una niyang... Walang mouthpiece yun. Oo, yung unang diving goggle niya, diving goggles, walang mouthpiece. Itong bago niya ngayon, may kasama ng mouthpiece. Tama ba? Siya, marunong kasi siyang lumangoy. Eh, ako hindi. Yan. Kaya mo yan! Parang pag-unbox ko lang sa Shopee Farm na free product. Ganyan yung ginawa ko. Hindi ako gumamit ng gunting. Dapat kasi may gunting ka niyan. Ayan, ang lakas mo naman pala eh. Ano yan? Sample. Yan, lalagay sa bibig. Next. Ito yung Ano yan? Yung Yan, the most awaited delivery. Gana nga ta? It costs only 647. But the actual price, it's 800 plus. Gumamit ako ng Shopee coins, naka-less ng 200 pesos. Balot na balot. Wow, happy birthday, dear! Oh, that's my birthday gift. Ooh, actually, that's my birthday gift for him. Pero siya ang nagbayad. Ganda. Yan! Wow, ang ganda.
It's a tempered glass talaga. Kunin mo din yung order ko, yung lalagyan. One eternity later. So, ngayon nga, magagamit na niya itong in-order niya 2 years back ago. So, ang tagal na. Itong order na ito ay hindi pa talaga niya nagamit. Kasi nga, yung unang order niya na diving goggles ay hindi na niya na lagay dito or nagamit ito kasi nga basag na at sira. Pero ngayon, magagamit na niya talaga. Ipakita mo yan din kung ano yung nasa loob niya. 2 years ago. Lapit natin. Yan, ito. Ayan. So, isa pala siyang case. Yeah, opo, case. Diving goggles. Kakasya kaya? Tingnan natin. Pagkasyahin. Ayun. Ayan. Wow. Sige, ayusin mo. Hindi. Oh, yan. Kasya. It's perfect fit. Yeah. Wow! Happy birthday! Tama. Pagkatapos kong matanggap ang item, ay agad kong binuksan ang Shopee application para mag-update na natanggap ko na ito. Pag-click ko ng order received ay agad akong nakatanggap ng Shopee Coins cashback na nagkakahalagang 116 pesos and 40 centavos at dahil nga ito sa voucher na aking ginamit. Hope you enjoy this video. If you do like this, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for you to be updated on my next upload. See ya! And thank you! Thank you.